purihin, sambahin, O God. Oh, hallelujah, hallelujah, Lord. Kami, Lord, ay lumalapit sa iyong paanan. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan. Siyasati mo kami, Lord, mula ulo hanggang talampakan. Kung may nakikita kang bahid ng matya, ng karumihan ng kasalanan, Lord, patawarin mo kami, Panginoon. Hallelujah, Lord, patawarin mo kami maging sa aming mga pagkukulang sa iyo, O God. Patawad, Panginoon. At muli, Lord, maraming salamat po, O God, sa umaga nito, Lord. Hallelujah, Lord, sa pagkakataon, O God, na muli magamit mo, makatayo sa iyong pulpito. Samahan mo ako, Panginoon, hindi ko ito kaya, O God. Bigyan mo ako ng karunungan at kaalaman na nanggagaling sa iyo, Lord. At bawang kalooban mo ang aking mabigkas, Panginoon. Itago mo ako sa iyong likuran, O God, mula sa aking ulo hanggang talampakan, O God. Itago mo ako, Panginoon, O God. Hallelujah, Lord, balutin mo itong lugar ito, Panginoon. Hallelujah, Lord, ng banal mong Espiritu, O God. Mangusap ka sa lahat ng mga kapatiran, O God. Hallelujah. Gawin mo ang dilan na ito, Panginoon, na daluyan ng pagpapahala mo, O God. Hallelujah. Muli, Lord, sa lahat ng gagambala, Panginoon, sa lugar ito, Lord, gayon pala pinapalayas namin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Walang karapatan ang gawa ng diablo, gawa ng kaaway, Lord God. Dahil ito, O God, hallelujah, ay banal, O God, na gawain mo, Lord. Maraming salamat po, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa nag-iisa, dakilang mong pangalan. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Ayan, muli mapagpalang umagang muli, mga kapatid. Dahil sa kahabagan niya, ako'y nakatayo sa kanyang pulpito. Kung nalalaman niyo po, ako po hindi naka-attend ng nakaraang prayer and fast. Yan, bago po tayo dumulog sa aking tema. Share ko lang po sa inyo dahil gusto kong magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Maliit man yan o malaki, kailangan mo ibalik sa Kanya. Dahil wala ka ditong pinupuri, wala ka ditong may pagmamalaki, kundi ang ating Panginoon. Buhay ka ngayon, nakaupo ka dyan, nakalakad ka, nakahinga ka because of the grace of God. Amen. Kaya wala po tayong pagmamalaki, sabi nga sa kanina sa first lesson, humble like a child. Humble. We must be humble. Parang bata. Pero sobrang thankful ko kay Lord. Kasi hindi ka niya idadaan sa pagsubok na hindi mo kayang lagpasan. Pero higit sa lahat, kasama mo siya. Alam niyo mga kapatid, yung mga nakakausap ko, kasi di ba, syempre, medyo bilang tao matatakot ka. Humingi na ako ng mga prayers eh. Ano bang kailangan mo din prayers? Makipag-usap ka sa Diyos. Tawagin mo yung Diyos. Amen? Ayan, so yan po. Tawagin mo lang siya, huwag kang mag-alinlangan. Pakita mo yung panampalataya mo ay buhay. Amen. Kaya yan po, sa privilege mo na makatayo sa kanyang gawain. Tulad nga po, wala po tayong magagawa kung wala yung lakas na binibigay ng Panginoon. Malakas ka because of God. Amen. Doon lang, sa pang-araw-araw na ginagawa ng Panginoon ay isang pagpapala. Kaya yung pagkakataon ito, mga kapatid, huwag natin sayangin. Habang buhay ka, mahinga ka, nakakaupo ka dyan, nakakalakad ka. Dahil hindi lahat may pribilehyo makaupo dyan. Pero ikaw, dahil sa kahabagan ng Panginoon, nakakaupo ka pa dyan. Nananatili ka ng may buhay at hininga kalakasan because of the grace of God. Walang may pagmamalaki ang sino man sa atin dito, mga kapatid. Kung ano man ang meron ka sitwasyon, meron ka, huwag mong isipin yun kasi unang higit sa lahat, may Diyos ka. Amen. Ito yung lagi kong tinatawag simula nung nagkaroon ako ng Holy Spirit, simula nung pinala ko ni Lord. Pero napakahabagi ng ating Panginoon. Ang haba na ba ng testimony ko, mga kapatid? Bakit? Ba't ka mahihiya? Di ba? Ito lang yung way para masabi ko yung kabutihan ng Panginoon. So kung ito lang yung way, bakit maraming nahihiyang magpatotoo? Kasi kulang pa sila ng Holy Spirit, which is yun ang pinaka-importante. Kanya-kanya naman po tayo yan eh. Nasa desire ng puso mo, tanggapin mo, ibibigay ng Diyos sa'yo yan. Ayan mga kapatid, handa na po ba tayo makinig sa aking Panginoon? Ayan, so yan po mga kapatid, sa text. Basahin ko po yung text ko sa Mateo 18:7-9. Yung mensahe ito ay translate ko sa Tagalog, sa wikang Filipino. Sa 7, kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sanhi ng pagkakasala. Hindi nga maiiwasan ang pagdating ng tukso, ngunit kakilakilabot ang sasakitin ng taong pinagagalingan nito. Sa verse 8, kung ang iyong kamay o paa ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo iyon at itapon.
Mas mabuti pa ang magkaroon ng buhay na walang hanggan, na putulan isang kamay o isang paa, kaysa kompleto ang yung dalawang kamay at dalawang paa na itatapon sa apoy na hindi namamatay. 9. Kung ang mata mo naman ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito at itapon. Mas mabuti pang magkaroon ng buhay na walang hanggan, na bulag ang isang mata, kaysa dalawang mata kung itatapon sa apoy ng impyerno. Amen. At ang title po na napunta sa akin ay A Servant of God is Careful in All He Does. Or sa wikang Pilipino, ang isang lingkod ng Diyos ay maingat sa lahat ng ginagawa niya. Balik po sa text. Sa Mateo po. Binasa niyo po ba mga kapatid yung text na yan? Sinamahan niyo po ako nagbasa. Ngayon, sa lahat ng bumasa yan, kahit masakit sa mata, ibig sabihin, kahit masakit, pinipilit mong basahin dahil yan ang gusto ng Panginoon. At sa lahat naman na hindi nakatistignan yan, ibig sabihin, mga kapatid, bahala na si Lord. Kanya-kanya naman po tayo ng spiritual growth. Amen. Pero, alam ko lahat naman tayo dito ay kinakausap ng Panginoon. Kahit gaano kasakit sa mata yan, kung yan ang gusto ng Panginoon, kung siya naman ang magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan, babasahin at babasahin mo yan. Hindi ko intention na saktan mo yung mga mata ng mga kapatid, pero yung mensahe niyan ay napakasakit kung titignan po ninyo. Amen. Sabi dito, ang lingkod ng Panginoon ay dapat maingat sa lahat ng kanyang ginagawa. Bilang isang Kristiyano, aminin natin, lahat naman tayo, di po ba, may mga bagay na hindi naman natin sinasadya, kahit gaano ka pa nag-iingat. Amen. Meron at meron ka pa rin set lang. Bakit? Tandaan mo, nasa flesh ka pa. You are not perfect. May mga bagay kahit na gaano mo ito pinaiingatan. Mangyayari mga kapatid, hindi mo namamalayan, may nasisira na pala. Pero dito po mga kapatid, bilang isang lingkod ng Panginoon, ano po pa ang talagang gusto ng Panginoon? Gusto ba ng Panginoon na maging perfect ka? Gusto ba ng Panginoon na, di ba, mapahamak ka? Alam niyo po mga kapatid, ibig sabihin, di ba sabi nga po dyan, mas mabuti pang isa yung mata mo na kapunta sa buhay na walang hanggan kaysa maitapon sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Spiritually, ayan po, ang gusto ng ating Panginoon bilang lingkod ng ating Diyos, dapat po tayo maging maingat sa lahat ng ating ginagawa. At sabi dito sa number 1, let us follow the Son of God in all ways and walks of life. Sa 1 John 1:7, ngunit kung namumuhay tayo ayon sa liwanag, gaya ng pananatili niya sa liwanag, tayo nagkakaisa at ang lahat ng ating kasalanan ay nililinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak. Ano ba yung gusto ng ating Panginoon? Di ba siya na po yung nagkataong-taong ating Panginoon para sa atin? Amen? Ang dami niyang sakripisyo sa bawat isa po sa atin. Siya po yung liwanag. Siya yung dapat natin tignan. Ayan. Sige, ganito yun. Magbibigay pa ako ng example. Ayan. Sa lahat po ng nag-work, magsabi ng amen. Sa lahat ng mga estudyante, magsabi ng amen. Sa lahat ng busy sa bahay, magsabi ng amen. O alam ko lahat naman tayo dito busy, amen. O, di ba kung minsan po hindi natin maiiwasan, may mga bagay tayong ginagawa na hindi mo naman sinasadya. Tulad na lamang pag pumapasok ka sa trabaho mo. Ito sige sa akin na lang po. Pinaranas din sa akin ni Lord na mag-work dati. Ang call time po namin sa school is 6:30, sobrang aga. Ngayon, dahil ayaw mo mali, ayaw kong pagalitan ng direktor. Kahit dumarating ako ng 6:45, 6:30 na to, ako naman lagi ang nauna. Nag-ingat ka ba? Hindi ka nga nakikita ng directress, pero ang piniplease mo yung director ng school na yun. Pero yung Diyos mo, hindi ka nag-iingat sa ginagawa mo. Sa tingin mo, kalugod-lugod ba yun sa ating Panginoon? Ang dami din pinarealize sa akin si Lord nung ginagawa ko to. Grabe pa rin ginagawa ko noon, no? Tapos pag mag-uniform din po mga kapatid. Di po ba? Gusto mong ma-appreciate yung ibang tao, pero yung nakakakita sa'yo, hindi mo iniingatan.
Hindi ka nagiging liwanag. Sa pananalita mo, kung paano ka magsalita, kung minsan hindi mo naiingatan yung dila mo. Pinakamalit na bahagi, pero pag nakasakit yan, kaya pumatay. Naniniwala po ba kayo mga kapatid doon? So bilang isang Kristiyano, dapat may liwanag eh. Kasi ang Diyos mo ay daan sa liwanag yan eh. Amen! Bakit di na kayo makatingin sa akin? Hindi naman pa ako nagagalit, ganyan talaga ako magsalita, Sister Amalia. Amen po ba? Kapag sinabing liwanag, dapat hindi ka nakikita sa dilim. Dapat namumuhay ka ng may pag-iingat. Kung alam mo ng mali na tumingin sa iba, ipikit mo na yung mata mo. Kasi alam mo may girlfriend ka na eh. Hindi ka man nakikita ng girlfriend mo, nakikita ka ng ating Diyos na buhay. Kapag halimbawa, may nagsukoy sa'yo sobra, o di po ba, mag-ingat ka. Ay, kailangan ko to eh. Kasi parang hindi naman na nakita eh. O nakita ka naman ng ating Panginoon. Mag-ingat ka sa lahat ng iyong ginagawa. Dapat may pamantayan to yung daan ni Lord, di po ba? At sa lahat ng ginawa niya. Amen! Praise God! At palagpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Dahil nakangiti kayo, liwanag po ang ating dinaraanan. Yan, hindi po tayo perfecto dito. Pero laging handa ang ating Panginoon kapag humingi ka ng kapatawaran. Ang Diyos ay laging bukas ang kanyang tenga sa lahat ng tapat na mga anak niya. Siyempre, tao lang po tayo, di ba po tayo talagang gusto mo perfect, hindi po. Si Lord lang po yung perfect. Pero, ayan, sabi dito nga, di ba? Sa lahat ng kasalanan, nililinis ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang dugo. Doon po yun na. Hanggang ngayon, siya pa rin naman ang Diyos natin, di po ba? Hindi po siya nagbago. Praise God. Number 2. Mabilis, Pastora, para simulan na kayo. Our salvation depends on our commitment to following the Savior. Who is your Savior? Who is your Savior? Oh, si Jesus Christ pa rin. May commitment po ba tayo sa ating Panginoon? Depende raw sa commitment mo. Yung pagsunod mo sa ating tagapagligtas. Totoo po ba yung mga kapatid? At sabi po sa Romans 12:1-2, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal, at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Sa verse 2 na po. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundo ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Ayan po. Alam ko po naman na madaling intindihin po yan. Amen. At alam ko na unawaan po natin yan kapag sinabing kalugod-lugod sa lahat ng bagay. Halimbawa po, bilang isang lingkod ng Panginoon. Ano po ba yung mabifeel nyo kapag halimbawa si ito nag-sleeveless ng damit? Punta po tayo sa pananamit po Tapos yung color po ng hair nila red. Kalugod-lugod po ba yun? Nakakalugod po ba yun sa bawat isa po sa atin? Ayan. Kung sa tingin nyo po, kalugod-lugod yun sa ating Panginoon, banal po ba yun? Di ba ang ating pinaglilingkuran ay banal? Di ba mamuhay ka rin ng may kabanalan? Amen? Kailangan mo ialay yung sarili bilang handog na buhay, kalugod at banal. Dapat ingatan po natin, mag-ingat po tayo the way we dress up. Ay, wala po akong ibig sabihin dito mga kapatid kasi alam ko po lahat naman tayo binabago ng Diyos. Kasi po nun mga kapatid, kung napapansin nyo, kung friends ko man kayo sa Facebook, hindi din po ako nanguhuli sa uso pag sinabing mag-suot ng ganyan. Nakuha ko po ang best and dress ng Educator's Night. Pero sa tingin ko, ang nalugod ko lang yung mga tao. Pero sa mata pala ng Panginoon, hindi ako kalugod-lugod. Na hanggang ngayon, patuloy pa rin akong nagpapakaayos, inaayos ako ng ating Panginoon dahil sa kanyang kagandahang loob. Hindi mo naman kayang baguhin ang sarili mo eh. Hindi mo agad maisosurrender yan kung wala yung gabay ng Holy Spirit ng ating Panginoon. Halimbawa na lang po, isa ka ng workers. At gano'n, kung makapag-post po tayo, parang sa tingin mo, sa pananamit po tayo sa tingin mo, parang hindi ka servant of God. Parang walang pag-iingat. Kita yun dito. Gusto mo ba ng Panginoon ng gano'n? Paano po tayo magkakaroon ng liwanag sa iba? Paano din po tayo di po ba?
makakapag-invite kung mismong ikaw hindi nakikita yung liwanag? Kalugod-lugod ka ba? Tanungin mo sa sarili mo, ikaw ang nakakaalam kasi hindi ko naman alam ang mga buhay nyo. Ako po mga kapatid, sa mga kapatid ko, meron po yan. Ayan na, hindi pa ako lumalayo. Kung paano sila manamit at mag-post dyan. Kung nakikita ka ng iba, tapos, ito pa yung tinataas mo, maniniwala kaya sila sa inyo? Kung sa pananamit lang, hindi ka marunong mag-ingat, paano kaya pag nagsalita? Di ba sabi na, first impression, di ba yung look daw? So, ganun po. Kailangan po natin mag-ingat bilang mga servant of God. Ang tunay na lingkod ng Diyos, alam niya yung mag-ingat sa kanyang lahat ng ginagawa. Pati sa pananalita mo, hayaan mo, kung kulang pa yan, pabago mo sa ating Panginoon. I-surrender mo sa Kanya lahat. At ang babago sa iyo, ang Diyos na buhay. Alam niyo, meron din binago sa akin si Lord, pero ewan ko, pastora, parang meron pa. Yung pagtawa ko, pag tumatawa ka sa kung sobrang lakas. Alam ko, meron pa ata, pero hindi naman kasi instant eh. Alam mo, habang nagpapatuloy ka, habang sumusunod ka, doon ka din binabago ng Panginoon. Kaya mapalad ka kapag kinakausap ka ng Panginoon ngayon. Bakit? Mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng ating Panginoon. Hindi ka naman pakikialaman ng Diyos kung wala siyang pakialam sa iyo eh. Oh, di ba? Gets? Hindi ka pakikialaman ng Diyos kung hindi ka niya mahal. Hindi ka kakausapin ng Diyos ngayon kung hindi niya pinapahalagaan yung binigay niyang buhay na walang hanggan sa iyo. Ang dami din pong binago sa akin si Lord, the way yung pananalita ko. Siyempre, meron at meron yan. Kasi tao ka lang eh. Nature ng tao, magkaroon na siya ng... Hindi naman ako totally nagbumura noon, pero may mga words akong hindi maganda. Tapos, pag nakita mo sa pananamit, meron din po yan. Ano pa? Sa kilos, gawa. Madali sa'yo ang magsinungaling kung wala kang takot sa Panginoon. Di po ba? Pero aminin natin, alam mo po lahat tayo dito nakakapagsinungaling pa. Pero, yung konsensya mo, niluluhod mo agad dyan kay Lord. Di po ba? Tatatulo ba, brother? Praise God. Kasi hindi ka naman instant eh. Pero habang ikaw ay patuloy at patuloy na nakikinig ng salita ng Panginoon at sumusunod ka, bagamat mahirap, bagamat masakit, sumusunod ka pa rin dahil yun ang gusto ng Panginoon, you're blessed. Dahil hindi lahat pinagpala, dahil hindi lahat nakakarinig ng ganito. Sa tingin niyo mga kapatid, maraming nakikinig ng salita ng Panginoon pero hindi po nila nauunawaan. Pero ikaw, pag naunawaan mo, tumanim dito, isang araw sasabihin mo, ay hindi pala ito gusto ni Lord. Hindi po si Sister Geraldine ang nagsabi, ito pala, hindi pala ito gusto ni Lord. Yung ganito yung aking outfit. Ngayon, evaluate mo na lang yung sarili mo at tanungin mo ang Panginoon. Magpatuloy lang po tayo at ang Diyos ang magbabago ng lahat. Wala naman po tayo may pagmamalaki. Sabi ko nga, ang Diyos lang ang kayang bumago sa bawat isa. Gaya ng pagbabago niya po sa amin. Amen? At yan po mga kapatid. Tapos po, ano ba, yung magkimakiayon sa mundo ito. Ano ba yung uso ngayon? Social media, yung TikTok. Di ba siya yung kumakanta sa church? Tapos nakakaraptap po siya. Tapos sumasayo ng, ano ba yung mga song sa TikTok? O, hindi ko po alam. Naririnig ko lang siya, pero hindi na po, parang hindi na kaya ng spirito ng, pag nakakarinig ako ng mga worldly song, parang madali ko na siyang, parang, mas gusto ko pa yung Christian song. Kasi alam ko doon ako lumalakas. Kasi sa lahat ng oras, pugilin mo ang Diyos eh. Dapat kalugod-lugod ka, di po ba? Hindi madaling sumunod sa Panginoon, pero if talagang nasa puso mo at may banal na spirito, yan, si Lord na yung mag-anoint sa'yo. Praise God! Yan po, at mga kapatid, sa number 3 na po tayo. Matatapos na po, Pastora, number 3. Jesus Christ set the perfect example for us. Kung meron man po tayo dito magandang halimbawa, wala nang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Amen. Sabi po sa 1 Peter 2:21, Pedro 2:21-23, sa 21, ang pagtitiis ng hirap ay bahagi sa kanyang pagkatawag sa inyo ng Diyos. Sapagkat nang si Kristo ay magtiis para sa inyo, nag-iwan siya sa inyo ng isang halimbawa na dapat inyong lubos na tularan. Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman. Nang siya'y insultuhin,
hindi siya gumanti ng insulto. Nang siya'y pahirapan, hindi siya nagbanta. Sa halip, ipinaubaya niya ang lahat sa Diyos na makatarungan kung humatol. Alam po natin mga kapatid, nandito ka dahil sa kahabagan ng Panginoon. Set the perfect example si Jesus Christ. Kasi kung hindi po siya nagkatawang tao, malamang sa malamang lahat naman tayo, alam mo natin yung kahihinatnan natin. Pero dahil sa pagtitiis ng ating Panginoon, ayan, tayo po ay kanyang hinahabagan at ikaw ay nandito. Kaya po ba natin magtiis alang-alang sa Kanya? Siya po yung gawin nating example sa buhay natin. Hindi man natin magawa yung lahat-lahat, pero ang Diyos, alam niya yung kapasidad mo kasi tao lang po tayo. Siya Diyos, siya hindi siya nagkasalanan. Pero ikaw kahit paulit-ulit po tayo gumawa ng mali or hindi sinasadyang kasalanan, ang Diyos ay laging handang makinig sa iyo. Para saan? Dahil alam niyo po mga kapatid, gusto ng Panginoon na makasunod ka sa kanyang kalooban. Dahil gusto niya yung buhay na walang hanggan. Yun ang makamtan po natin at sama-sama po tayo doon sa kanyang kaharian. Siya po yung perfect example. Wala na pong iba. Na siya yung pinahirapan dahil sa ating mga kasalanan, na lahat tiniis niya para sa atin. So mamuhay po tayo. Isipin po natin kapag nakakagawa tayo ng hindi kalugod-lugod, ay ginahabagan na ako ni Lord, dapat hindi ko ito nagagawa. Huwag mong bigyan ng, diba? Walang kabuluhan yung ginawa ng Panginoon. Dapat ma-realize po natin na bawat kung ginagawa natin ay dahil sa ating Panginoon. So, kailangan po natin mag-ingat sa lahat ng bagay. Tulad ng, mamuhay din po tayo na andun ang kaliwanagan at andun sa panantayan ng ating Panginoon. Amen. At sa conclusion na po mga kapatid, alam ko po si Brother Andrew ay nauuhaw na. Conclusion na po mga kapatid sa taga-Efeso 5:15-17. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo mamumuhay. Mamuhay kayo tulad ng matatalino at di tulad ng mangmang. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon, sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Huwag kayong maging hangal. Sa halip, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Maliwanag po yun sa Tagalog po. Amen. Amen. Mag-ingat daw po tayo. At sikapin po natin yan, makasunod sa kalooban ng ating Panginoon. At yun lamang po mga kapatid, sa lahat po ng kapurihan sa ating Panginoon.